Nakikita nyo dyan sa likod, madaming mga yate. Ayan, I'm doing vlog, say hi. Where's your yate? Back there. Can I come with you to check your yate? Maybe they will not let you from here. Nako. Nanaginip ka na naman ng gising. Kaya tayo papasok dyan sa loob. Yun. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, nandito po tayo sa Kiran Reservation Office. Ayan, nakikita nyo dyan sa likod, madaming mga yate. Ayan, sana all may yate. Aywa. Ayan, oh, ang dami. Grabe talagang mga kwaiti, ang mayaman sila. Sana all maraming yate. Kahit isa lang. Ayan. Guys, sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, please do subscribe and don't forget to like and comment and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga new videos. Ayan, ito po yung travel vlog natin ngayon. Ayan. As you can see, nakikita nyo dyan sa likod, grabe, maraming mga yate. Ayan, sobrang init ngayon guys. It's 42 degrees Celsius. Ayan, pinapawisan na ako. Hi sir! I'm doing vlog, say hi. Where's your yate? Back there. Can I come with you to check your yate? Maybe they will not let you from here. You will tell, you are my friend. I'll see you again. Okay, yala, bye. Yan, bawal daw papasok. Ayan, yun. Wow, grabe naman ito. Ang laki talaga no. Yate, sana all. Kailan tayo makayate niyan? Wala nga tayong magandang bahay. Naghahangat pa tayo ng yate. Diyos portento, Bisaya. Nako. Nanaginip ka na naman ng gising. Maganda na yung nanaginip. Diba? Ayan. Dito, bakante dito. Bakante. Wow. Sana all. Yun. Grabe. Ay nako. Ayan guys, pupunta na tayo doon sa sa kabila. Baka pwede tayong maligo doon. Kasi kahit mainit man dito yung panahon, pero yung dagat kasi malamig. Kaya try natin maligo. Baka pag walang pulis, ligo tayo. Pero pag may pulis, tawag na. Saway talaga ito si Bisaya. Ayan, wow. Ayun, maraming dyan. Maraming mga yate. Sana all. Kahit isa lang sana, kahit maliit lang sa akin. Maraming mga mga ibang lahi. Naglilinis sila ng yate. Yan, Bangladesh. Mostly Bangladesh at saka Indian. Yan, may Pilipino dyan. Yung nakarang araw sabi niya may Pilipino daw dyan. Pero hindi siya cleaner. Siya? Siya yung technician. Ayan. Dito, maganda rin dito. Kaso lang, hindi tayo makadaan kasi hinakalak. So, ang ganda pala dito. Dito tayo sa nakalagay na Kiran Resort Reservation Office. Ayan. One eternity later. Kita ko sa inyo yung office ng Kiran Resort. Yan. Ayan. Yan yung office nila. Kiran Beach. Dagat. Kaya hanap tayo dito ng area na pwede tayo magtampisaw. Maligo tayo guys. Kasi tagal na tayong hindi nakaligo ng dagat. More than 1 year na. Ayan. Wow, mama. Wow. Sarap ng sarap ng hangin. Kahit mainit, ramdam mo pa rin yung hangin na malamig. Ayan. Ayan, iharap ko po sa inyo guys para makita. Dito po ang Kiran Reservation Office. Wow. Mamaya pupunta po tayo doon sa loob. Tapos maligo tayo, baka pwede maligo. Wow. Ang ganda siya. Ayan, ito na po yung mga yate dito sa Kiran Resort.
Wow, ang ganda ng yate guys. Oh. Sana all. Yan. Grabe yung yate. Pwede pa kaya tayo papasok dyan sa loob? Yun. Ano, tatalon tayo dito. May nakaharang man. Yan o, nakaharang. Mahaba-haba din. Tatalon tayo doon. Yan. Para makapunta doon, tatalon tayo. Baka mahuli tayo ng pulis. Wow. Aziz. Kay Aziz yan. Gampi, ang ganda. Ang dami dito guys. Wow, sana all. One eternity Ito na po yung ano ito yung playground ata to. Playground. Para hindi lang siya na-maintain yung ano, cleanliness kasi wala namang gumagamit. Ganun. Pero maganda pa rin sa tingnan kahit ano siya, madumi. Meron lang mga ano, mga dahon pa. Hindi natanggal. Kaya punta tayo dito sa dagat. Dagat tayo guys, dagat. Wala mga katao-tao, wala tayong ma-interview. Daghan sa kuan. Daghan o kanong na gisaminto nga kuan ba? Gisaminto. Sinaminto siya. Malindot siya. Oh. Pwede kaya maligo dito? Maligo kaya ako dito? Oh my God! Saan dito maligo? Daming isda! Daming isda! Maligo ako guys dito lang sa gilid.